Dali nyo na, grabe kayo. Kailan nyo pa yan mayayari? Hanapin nga muna. Ah, ito. Gusto mo na ang Jordanos. Branded talaga. Ito, ang ganda. Ayun, nakakabili. Lo, ang Ay ganda. na mga bago. Ang daming. Hindi ako magbabag. Ang daming gandang magtanong. Sabi sa'yo, maganda dito. Ganda ah. Ito ang pinopsyon to. Magkano siya? 60. Ito siya ay Balda to. QR 55. 55 man to siya. Palda siya. Maganda din na yun. Asaan? Itong yan. Malaki eh. 60 ba? Ano pa? Kada ba niya? Magkano yan? Hindi tanungin mo lang to. 60 yan. May 60 na 38 ang price niya. Ito yung gusto ko eh. Maganda din siya. Square pants ang titignan mo. Tsaka nga, square pants terno ng square pants. Black kaya ate? Mas bet ko ate yung black eh. Trip ko yung black. Natin nilagay nito sa nire-regalo ko sa'yo nito. Bakit hindi yan meron ito? Anong size nito? Gusto mo pala nito na? Oo. Ayaw niya. Bit ko na to eh. Bakit mo sinauli? Nakita ko yan. Ito na lang na kunin ko. Kulay ka niya kapon na ka. Tsaka square pants. Kasi yung mga square pants nila dito. Hindi mo siya yellow black ito. Ito oh. Parang maganda dito. Ito? Diba? Laki na ano. Malaki. Meron akong ganyan. Ayaw mo ta? Malaki yan. Mahal, 65. Oh, ayan, 35 lang. Tanungin mo sa cashier kasi ano yan. Pwede na tong dalawa, 35 oh. lang siya. Ito, oh, 35. 35 lang siya. Oo. Bagay kasi tong dalawa na. Tapos comfortable lang. Pwede ako. Ano ba ito? Pwede na ito. Ha? White na ganito maganda. Kaya naman sa Okay na din to black and ito nga kulay. Ha? Yan sila? Kaya may partner mo ba? Oo. Tapos sandal ka? Tapos sapatos na white. Kaya nga dapat white para white yung sandal. White ang puti. White or black? White ang puti. Kaya hindi ba maganda? Pwede rin siya sa black. Pwede rin siya sa white. Ito na. Gusto kasi yung black eh. May black ka na sandal. Tama. May black kong shoes. Black shoes na lang. Bakit pwede mo sa inyong paa? Uy, ganda day. Oh. Nindot sa Suotin mo to. mabuti. Oh, Oo. Pero parang na ano yan malaki. hindi 36. Wala, 35 inday. Wala na dahil. Matatanggal siya. Maganda sana dahil. Pang ano na yan dahil. Maganda siya. Pwede mo naman. Adjustan mo kung sa dito. Dito, oh, ilagay mo nga dito. Try mo, try mo. Pwede naman yan mag-adjustan sa tumong. Silmi mo muna daw dyan. Ah, Gina, sayaw ka. Kasi may maiiwanan siya. Dito kami eh. Hala, lagi sa truck mo yung isa. Pwede sa likod na lang sa bahay. Dalawa. Oo, tatlo. Siksik na lang yung likod. Tatlong pa. Danger kasi pag nahuli eh.
Mahal. Punta kami. Dito tayo sasakay. Mag-aantay ka pa talaga dyan. Ayan si Ate Nelly. Ayun na tayo. Doon tayo sa isa. Ah, ayun na sila. Okay. Kahit makain-kain mo na. Ay, ang ganda dito mag-overnight, no? Magpagabi. Iwan ko na kung meron. Wala na nata. Pangit naman tong bulo na to, oy. Ito naiwan si Gina. Sabi niya, ako na maghawak. Patangan mo, wala. May kay Gina dyan? Ha? Di ba ko kung may daan ba dyan? Kung sino may malaking medyas dyan, nasusugat na yung pako. Masikip, Ben. Saan mo binili yan? Bigay ito ni ano maka. Di ako makahinga sa mas. Video yan. Oo. Yung gift na sign? Yung gift na building. Alam mo yung design na gift na nakapatin. Oo. Tanggalin ko nga yung mask ko, hindi ako makahinga. Ang ganda na view. Ayun oh! Ayun oh! Saan? Yung gift na tumba. Kaya nga, dito na kami sa taas ng bundok. Ay, kita namin dito, pero dito kami sa taas. Oo, pero nandito kami sa taas. Umakyat kami. Dito na lang tayo magkita-kita sa taas. Ay, dito sa Dito na taas. lang tayo magkita sa taas. Sige basta dito na lang tayo magkita sa taas. Hanapin na yun sa taas. Uy, nandyan yung mask ko. Ayun, ginawa nilang daanan. Hala? Saan tayo bababa? Tayo ng baba. Picture tayo dito. Padaanin muna natin sila. Ganda. Akala mo maganda. Ang ganda nga. Doon mo, pwede umakyat doon. Oo. Bawal ka na makyat. Sarap mag-tiktok doon. May pwede tayo doon? Gabi na siya. Basta paggabi na. Ayun oh. Gano'n mo mag-picture po ba na? Kasi magpipilian. Siyempre nga pagpipilian. Mami, auction. Sakay tayo ganyan mo. Ay, magbayad ka. Magkano? Ito na siya tao. Sampo at tayo ang tao mo. May picture ka na.
So, kami ikot mo. Oo. Kailangan Pala, walang bariya. pwede po yung sampo, magbabalik magsusukli ko yan. Saan daw ako? Kasi lang po ako. Hindi na, kaya ko patungkin nyo ngayon. Malatae. Mga taga, yung wala ba taga-Batangas sa inyo? Wala. Pampanga. Saan? Hanggang ito, Cebu. Saan ka sa Pampanga? Alam din. Kenda. Oh, sukli. Ayaw mo kunin? Ay, hilahin. Okay na yan? Teka lang. Lilipad ka pa Okay na po yan. Okay na? Okay, kailangan niyo ba resibo? Hindi. Oh, press no. Pwede na po tanggalin yun. Mag-ano ka? Next man ako. Ganun din. Ay, sorry. Meron naman siguro to kasi isang beses lang to na... Pwede i-check eh. Pwede i-check? Ah, check muna lang kaya. May tres. May tres Pwede pa na yan? Hanggang Souq. Okay hanggang sok lang, pwede? Pwede. Oo, tama na yun. Ako nga din. Oh, pares lang tayo kasi. Pulis lang kayo. Wala naman yun sa'yo? Hindi ko alam, hindi ko man ako. Din ba Jeras? Thank you. Oo. Saan ba dito? One real lang yung binawas, no?
Hello, good evening. Wala nang food? Saan? Walang tao. Ba't kayo nagtatago? Nung kaunan mo nag-vlog, Sarah? Order na kayo? Nang anong order? Oo. Kinakain na kayo ng problema. Ito yung aking magandang aking ilong. Ang cute. Manika, oh. Naku, ang daming tinapon ganito sa bahay. 5 lang, presyong Divisoria. Hinday. Pwede ba? Ang babae ba? Kaya ano kung babae? Na. 10 dyan. Naku, 10 lang ako. Tira nila. Malalaki lahat? Ano po dito? Hmm. Ano nung wala nang hari ko sa. Basin masulod pa sila. Wala, nindot tayo. Kuchinta man. Gucci. Grabe siya, akala mo naman. Dito tayo, di ba? Kuchinta man, oh, dito. Hello. Kano to? Kamusta? Kano? Mura lang. Kasing tabi eh. Oh, 60 te. Ayun yung jumper, oh. Ano, bet? Jumper na ano? Magkano yan? For me? Ano daw? 30. This for me? No.
Wala po yung gusto. Walang laki. Hindi laki yan ah. Ang galing niya mag-Tagalog. Like this. Pwede mo lahat. Huwag na ingay-ingay. Baka may COVID. Why? Where's the mirror? Sa dulo. Hey, my bag. Kabayan supermarket. Andito kami ngayon sa mamimili ako na pang-quarantine ko na biscuits. Ayan. Lahat ng mga po dito ay Pinas. Pinoy food, kakanin, and then Godbless. Ayan.